Hindi ka binigyan ng tatay. Tampo ka ba sa tatay? May dala akong pangtrap sa daga. Magtaan na tayo. Masakit daw ang mukha ni tatay. Yung panga. May tapal na sa lumpas mga kasinag. Mga kasinag, good morning. Kararating ko lang dito. Dito sa bahay ni nanay at ni tatay. Ayan sila. Ayan. Ako muna mga kasinag magkatrabaho dito. At bububungan ko yan, no. Baka umulan kasi mga kasinag. Kasi umuulan ng ng tanghali. Bigla lang umuulan. Ito na yung nagawa namin mga kasinag. Ayan. Ito pa lang ito ang loob, yung kwarto nila mga kasinag. Plywood ng naan namin na ilagay dyan sa kalahati. Dito sa kalahati mga kasinag, kawayan lang ilalagay namin para mapresko. Tapos dito sa kabilang kwarto, kawayan na rin lang. Dalawang kwarto kasi ito mga kasinag, gawa ng sa anak niya. Tapos yung isa dun sa kanila. Ayan, hindi pa matapos. Ito pa gagawin pa namin dito mga kasinag ng ng hugasan sa lugar na ito. Tapos yung lutuan nila. Ayan, bukas mga kasinag, trabaho na ulit sila dito bukas. Magkatrabaho na ulit. Kinulang kasi yung materyales sa amin mga kasinag. Kaya hindi nakapagtrabaho ngayon. Bibili pa si Kapitana. Anong mga gagamitin pa namin dito. Kasi kulang pa para makalipat na agad sila mga kasinag. At magtatagulan na. Ayan, trabahuhin ko muna ito mga kasinag. Update ko kayo maya. Mga kasinag, natapos ko na itong isang taas na yan, itong isang linyada pataas, natapos ko na. Dito naman ulit ako mag-umpisa sa lugar na ito, pataas dito. At para matapos na ito mga kasinag, baka mamaya umulan na naman, kasi mababasa ang mga plywood na yan. Dito pala si tatay. Ito mga kasinag, si tatay. Wala siyang kasama mga kasinag. Nagpunta doon sa baryo yung sinanay. Tapos yung anak naman yung lalaki kukuha ng kawayan na gagamitin nga namin dito mga kasinag pang sahig diyan sa bahay nila. Tapos yun dun sa may hugasan. Ayan ang forma ng bahay nila mga kasinag. Ito naman yung bububungan ko pataas. Ayan. Bukas mga kasinag, magkatrabaho ulit kami dito. Kasi si Kapitana nagbili naman ng ng gagamit namin ditong plat na yero. Tapos sa pintuan, kasi dito mga kasinag, sa lugar na ito, plat na yero lang didingding namin diyan. Tapos yung pintuan. Pero di sa bintana mga kasinag, ang ilalagay namin dito ay plywood din. May mga tira-tira pa ng plywood dyan na panlagay dito mga kasinag. Yun na lang ang ilagay namin dito sa bintana, yung mga tira-tirang plywood dito. Magkasya naman siguro yan. Sa lahat pala naman nag-sponsor, kay nanay at kay tatay, maraming salamat po mga kasinag. Sa masusunod na araw ko lang kayo i-update tungkol sa mga nagastos natin. Kasi medyo busy pa talaga mga kasinag. Gusto kasi namin matapos na agad ito. Para makalipat na sila, para pag nagparaulan mga kasinag, safe na sila dito. Tapusin ko muna yung kabila na yan mga kasinag. Yan sulo-sulo lang kasi ako nagtrabaho ngayon mga kasinag, kasi yung iba wala naman. Kaya ako naman nagtrabaho ngayon. Si Mrs. mamaya mga kasinag pupunta rin dito. May duty lang dyan sa barangay. Maya andito na yun.
Liwanag ng bulan. May kapirata ka lahat. Mga kasinag, pag nagbubong ako dito, kinakarakantahan ako ni tatay. Pakinggan niyo yung boses niya. Para ganahan tayo mga kasinag gumawa dito. Oo. Pakita mo si tatay na kumakanta. Kami santay dahil malingaw ka. Ayan, yan ang tama. Dawa gira. Tapos ang refer. Dawa gira takulas pag nagtalikod. Pighadukan, pigdilaan. Kinikilig pa si tatay. Marunong pa. Aram pa. Matibay si tatay kumanta mga kasinag. Kinikilig-kilig pa. Naaalala man siguro nung kapanahunan pa siya. Ay, nung kapanahunan pa niya na binata pa siya. Oo. Naalala siguro ni tatay. Kaya minabaskog man ang buhay. Madali lang. Ayan po, sir. Kumbaga maging purpose ka yung agihan lang talaga. Pero kung salit lang ito. Oo, tapos ito na. Tagawad sila nagkalok. Naiwas ko tali kung sarang kwarto ano. Akong namumuot, binabayaan mo. Tuntungan. Gada yung shirt ni Padi, nahulog sa kalituan pati. Nahulog na si Kurosa. Mga kasinag, umuulan na. Ito ang sinasabi ko kanina, kaya dinadali-dali ko mabubungan dito. Ayan na oh, papatak ng ulan. Hindi pa namin natatapos itong kabaak. Ito na lang naman mga kasinag, oh, isang linya na lang pataas. Tapos na sana itong kalahati. Tapos ito na lang oh. Kaso lang oh, umuulan ang mga kasinag. Bulan mo lang. Kasi daw tabi dong ng ano, tiklad. Palakas ang ulan! Hindi pa tapos, bumabasat na! Talagang... Ako sarap buhay lang. Ayan. Natulo na! Ayan mga kasinag, natapos na. Ayan oh. Ang kalahati. Natapos ang kalahati. Ay, pakita ko naman sa inyo dito. Ayan oh. Natapos na ang kalahati. Tapos mga kasinag, ito na lang. Medyo ipapahuli namin to kasi mga kasinag, magsusuyab kami dito ng kusina. Ayan, salamat sa aking mga katulong. Ayan, thank you. Bukas naman mga kasinag, update ko naman kayo. Ayan oh, para matapos na yan. Yun pala yung aking videographer sa loob, tulog pala yan oh. Shout out sa videographer ko yung tulog. Ayan naman si nanay at si tatay oh. Ayan, nagpapahinga. Masakit daw ang masakit daw ang mukha ni tatay, yung panga. May tapal na sa lumpas mga kasinag. Ayan na yung bahay nila oh, malapit na mga kasinag. Magaya-gaya ang buhay na. Hindi na manuhan na. Ayan. Shout out din kay kuya. Salamat sa tulong. Ayan na. Bukas naman ulit. Tingnan naman mga kasinag oh. Ang ganda ng tingnan. Lalo na pag natapos na yan, na nalagyan ng pintuan, tapos na lagyan ng haring yung taas na yan. Kabilang taas sa ibang kusina. Mas gaganda pa yan mga kasinag. Pinaplano ko mga kasinag, palagyan pa yan dito ng bubong.
kahit mga 4 na yero siguro. Pwede rin. Kapag ganyan, oh. Oo. Lalagyan natin bubong pa ganyan para hindi nababasa yung plywood niya pag umulan. Oo. Bahala na bukas mga kasinag. Nagpakorte pa naman ako ng kahoy. Tapos haligi, isang haligi pa kasi may 3 haligi na kami dyan eh. Palagyan natin medyo ng bubong dito sa harapan. Ayun mga kasinag, andito tayo sa Rawis. Ayan, oh, may dala akong pang-trap sa daga. Magtaan na tayo. Andito na tayo sa inaalagaan kong lupa. Ang lalaki ng bunga ng langka, oh. Ayan, oh. Nandun sa taas. Sarap yan tayong gulayin yan. Oh, may pugad dito, may pugad. Oh, may pugad nga mga kasinag, oh. Isang itlog. Ay, 3. Ayan, oh. May 3 itlog mga kasinag. Nakita ko kasi mga kasinag kasi lumipad yung ina. Kaya nakita ko na. Nakita ko may pugad. Ay, yan o. Ang dami sana bunga ng pinya ko. Sana maka puti tayo dito. Parang naunahan na tayo wala na mga kasinag. May kumuha na Pero may nauna na. Hindi pa natigas yung bunga ng pinya nating tanim. Naunahan na tayo. Napagod ako dun. Pagod ako dun mga kasinag pag ahon. Mataan tayo dito. Yeah, dito tayo mataan mga kasinag. Dito ako malimit makahuli nun sa lugar na ito. Hantaan na tayo dito mga kasinag. Ito palang pain ko na yan mga kasinag. Yung pain ko na ito. Ano ito? Inihaw na lukad. Yan. Update ko lang kayo may mga kasinag ha. At magtataan muna ako ng trap sa daga. Mga kasinag, natapos ko nang itaan lahat ng trap sa daga. Yung siyam na trap natin, naubos ko nang itaan lahat. Bukas, tingnan natin kung may mahuhuli tayo mga kasinag ha. Alamin natin bukas para merong makain si Bagwis. Ang daming bunga ng langka ko dito mga kasinag. Ayun diba? Ang daming bunga. Kaso lang, walang mga hinog. Wala akong naamoy na mabango. Puro gulayin mga kasinag. Ang dami sa mga gusto na langka dyan, mag-message na lang kayo mga kasinag. Basta puntahan nyo dito ha. Punta kayo dito sa lugar namin. Ang dami talagang langka mga kasinag. Hindi biro. Wala lang hinog. Mga kasinag, kagagaling nga lang natin doon sa Rawis para magtaan ng trap sa daga. Si Bagwis pala hindi umalis. Ito pa rin Ano? Hindi ka binigyan ng tatay. Tampo ka ba sa tatay? Nag-aantay talaga siya mga kasinag ng kanyang pagkain. Bukas na lang, bibigyan kita ha. Bukas. Opo. Bukas na lang. Bagwis, bukas kita bigyan ng pagkain ha. Ayun mga kasinag, sa lahat ng aming viewers, subscribers, maraming salamat po. Sa lahat pala nag-sponsor kay Nana at kay Tatay, Nicolas Bakay, maraming salamat. Inyong suporta mga kasinag, sa inyong tiwala, salamat talaga.